Pwede ka magpagulong dito pababa. Ayun na, solar panels siguro yun, ano? Oo, panels nga. So meron silang renewable energy. Wow. Ha? Ningal ako ah. Wow. Ayan, so after ng photo op saglit sa view deck ng Daang Katutubo, kami ay bumaba na ni Mrs. papunta sa Daang Katutubo Coffee Shop para doon mag brunch dahil di pa rin kami nag-aagahan.
Ayan, so nandito na kami sa Daang Katutubo sa may coffee shop. At magte-take kami ng brunch dito. After nito sa kami babiyahe papunta sa Vmax racing para sa power pipe na ipapakabit ko. Pagdating namin dito, marami rin nata silang guest dahil maraming motor na nakaparada. Maliban dyan sa mga yan, meron pa dun sa loob, sa pinakalikod. Kasi nga, alam ko merong accommodation dito at pwedeng mag-overnight maliban sa cafe at resto nila. Ayan, so tapos na rin kami kumain dito. Umorder lang kami ng pork silog, tapos tig-isa kaming kape. Tapos dediretso na kami ngayon sa Vmax Racing para sa power pipe na ipapakabit ko. And then after that, saka kami dediretso sa hometown ni Mrs. sa bayan ng Binmaley Pangasinan.
Dito, tawang-tawa ako sa sarili ko kasi namali ako ng liko. Imbis na magdedire-diretso lang ako dito, kumaliwa ako. Kaya umikot pa ako ng very light ng konti. Dumiretso pa ako ng konti, tapos nag-U-turn ako pabalik. Chinek ko pa yung Google Maps yan para siguradong tama yung gagawin ko. Engot.
Etong container van na sinusundan ko, bigla na lang nag-sudden full stop. Walang signal, walang kahit ano, bigla na lang siyang huminto. Nakakaloko lang kasi pwede siyang maka-aksidente dun sa ginagawa niya. Ayan, nandito na kami sa bayan ng Binmaley at mukhang kapistahan nila. Napakaraming banderitas. Alright, nakarating din kami. Thanks for watching. Next time ulit.